Ay, grabe naman yan. Wow! Isa pa guys. Uy, take your cash. Guys, grabe oh. What's up mga lodi? So kumusta kayong lahat? So for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba kumita ng pera gamit lamang ang YouTube kahit ako is small channel pala. Okay? Sige ba? So without further ado, let's get started. So bago tayo magsimula, ano nga ba ang tinatawag na YouTube? So ang YouTube ay isang American online video sharing and local media platform na owned ng Google. Ito ay na-launch in 2005 and it has become one of the most popular websites in the world na kung saan ikaw na users ay makakapag-watch ka ng videos, makakapag-upload ka ng videos, at the same time makakapag-interact ka with the content. Makakapag-watch ka ng videos kasi marami kang videos na makikita. So from music videos and movie trailers to educational tutorial and skits or even a live stream. Makakapag-upload ka ng videos kasi ikaw mismo ay makakapag-create ka ng sarili mong account, makakapag-upload ka ng sarili mong videos na pwede mong i-share sa mundo na kung saan ikaw ay makakapag-empower ng individual at organization na kung saan ikaw ma-impress mo yung sarili mo, makakapag-build ka ng audience and even monetize ng sarili mong content. Interact with content. Bakit? Kasi ikaw mismo ay makakapag-like, makakapag-comment, makakapag-share ng videos na kung saan ay makakapag-poster ka ng a sense of community at engagement. Na kung saan ito ay pwede mag-subscribe sa channel na iyong nagustuhan na ang dahilan ay para makakapag-receive ka ng notification para sa kanila mga bagong upload. So ngayon, saan nga ba kami kumikita ng pera? Una, sa views. Pakalawa, sa Google AdSense. Tanong, ano nga ba ang tinatawag na Google AdSense? So ang Google AdSense is an advertising program na pinapatagbo ng Google na kung saan it allows the website and owners and content creators to earn money by displaying ads on their websites or apps. Tandaan, ang pag-like, share, and comment hindi yan nakakapag-generate ng income sa YouTube. Ito lamang ay nakakapagtulong ng paglago ng YouTube mo at mas marami pa mong view sa YouTube mo. So paano nga ba kami kumikita? So for example, kung meron kang isang 1,000 views, sa US ito ay meron isang $1 to $2. Kapag naman sa Pilipinas, kapag ikaw ay nakapag 1,000 views, nilang ka lamang $1. O minsan, amiyan, pinakamababa pa. Kaya kung ako sa inyo, subukan niyo naman YouTube. Alam niyo bakit? YouTube ay isang free lamang, walang bayad. Ito ay no registration fee. At the same time, you can upload anytime you want. So ikaw ay kapag nakapag-generate ka ng revenue, pwede mo natin siya matransfer it's either sa tatlo. Mr. Nenyon, cheque, or bank account. Sa akin, ang nangyayari sa akin ay bank account para mas mabilis yung pag-transfer na payment. So bago mo matransfer sa bank account mo, diyan tayo sinatawag na threshold. Or ito yung ipon o kinikita mo sa YouTube na kung saan ay meron kang dapat na i-achieve. Ito ay $100. Tapos ang YouTube ay every 24 of the month ang payment na YouTube. Kaya ito guys, makinig. Meron akong bibigyan na tips para sa inyo para mas talo na mago ang YouTube nyo. Unang-una, maggawa kayo ng sarili ninyong niche. Ngayon, ano ba ibig sabihin ng niche? Ang niche ay ito yung video content na nag-refer siya sa isang specific topic or area na kung saan doon ka lamang focus or mag-specialize. So ito yung mga example ng mga niche. Una, gaming. So dito pumapasok yung mga Mobile Legends, League of Legends, Counter-Strike, o kung ano-ano pa. Pwede ka rin maggawa ng content about beauty and fashion, di ba? Sa mga married dyan, sa mga make-up tutorials, sa mga outfit, ganyan. Pwede din sa food and cooking, ayan. Sa mga recipe tutorial, restaurant reviews, or even cooking challenges, ayan. Sa mga married dyan mag-travel, pwede niyong gawing niche yan, travel vlogger. Para at the same time, ma-explore nyo ang different parts of the world.
kung saan makakapag-offer kayo ng mga tips and recommendations sa lahat ng mga traveler. Pwede rin kayo mag-vlog about DIY and craft, no? So dito pumapasok yung mga home decor, clothing, accessories, model, ganyan. So sa mga mahilig naman sa mga tech and gadgets, so pwede kayo magawa ng mga tech reviews, no? Sa mga smartphones, sa mga laptop, at sa lahat ng mga tech product. So mahilig naman sa fitness and health, so pwede kayo mag-vlog dito. Pwede kayo mag-focus sa mga workout routines nyo, healthy eating tips, kung paano magpapayat, kung paano magpataba na mabilis. So pwede rin kayo maggawa ng mga motivational content. Sa mga mahilig sa mga musika, pwede kayo mag-upload ng mga videos about sa mga covers, sa music production tutorials, or sa mga music videos. Pwede nyo i-vlog yun. Yun ay part ng niche. Sa mga mahilig sa mga comedy, sa mga mahilig maggawa ng humor, mahilig sa mga entertainment, no? Sa mga parodies, stand-up routines, mga ganyan. So yun ay mga example ng niche. Take note, the best niche for you is the one that you are most passionate about and that has the potential to reach an engaged audience. Remember guys, walang tama at mali sa pagpili ng niche. Ang pinaka-importante is to find something that you are excited about and that you can create high quality content for. Ayan. Last guys, so sa inyo ko lang i-share itong tips na maaaring makakatulong sa paglago ng YouTube nyo. So making money on YouTube, take note, it requires dedication, hindi lang dedication, strategy, at saka consistent effort. So matagal ako gumawa since last 2 years pa. Ayan. So ito yung bibigyan ko sa inyong tips na kapag-increase ng inyong earnings. Number one na, blog. Focus on a niche. So yun nga, nasabi ko na kanina kung ano ba yung mga niche na pwede nyong gawan sa inyong YouTube. Pangalawa, create high quality content. Pangalawa, create high quality content. So mag-invest ka ng good lighting, the sound, sa mga edit mo, i-enhance mo yung mga viewing experience mo. Dapat mag-offer ka ng valuable information, entertainment, at saka unique perspective. Guys, take note, pangatlo, mas malaga to. Optimize for search. Ano ba ibig sabihin? Ibig sabihin, mag-use ka ng relevant na keywords sa yung title, the descriptions mo, sa tag, para mas lalong ma-improve yung discoverability ng search results nyo sa YouTube. At pang-apat, syempre, kailangan mong i-engage with your student. Sa paanong paraan? Kailangan mong mag-respond sa mga comments, kailangan mo mag-answer sa mga questions sila, mag-participate sa discussions. So para at the same time, makakapag-build ng loyal community sa ating mga subscribers. Guys, makinig, ito additional tips. Una-una, be patient. Dapat marunong kang maghintay. So building a successful YouTube channel takes time and effort talaga yan. So don't get discouraged by slow initial growth. So huwag kang madinayal na dahil sa tingin mo walang resulta, dahil sa tingin mo parang wala lang, di ba? So ganyan din ako. Tinaman na ngayon, di ba? Sumahag na ako ng naigit 5 digits lamang. Pero small YouTuber pala, di ba? Next, kailangan mo makipag-network sa ibang mga creators. Ito yung tawag natin makakapag-collab. Magkipag-connect ka sa ibang mga YouTubers. And then, pangatlo, ay kailangan mo maging stay up to date. Dapat palagi kang updated sa mga nangyayari sa YouTube. So, kapag nakapag-focus kayo sa quality content, sa audience engagement, palaki ang chance na makakapag-earn kayo ng sustainable income sa iyong YouTube channel. Yo! Hello guys, what's up? So, andito tayo ngayon sa SM Palawan, kung saan ay mag-video tayo ng ating first sahod sa ating YouTube. Okay, so without a further ado, let's do this!
all. Abangan niyo ang part 2.